Feeling ka naman nasa diskuhan. Yung pala, nasa kusina lang. Parang yung nasa bar. Diskuhan ang peg. Yung sa kusina lang. Ayun, yung mga baso. Parang nasa bar talaga. Kusina, oh. Oh. Ayan, oh. Yung kusina, lababo. Nasa bar ang peg. Tayo na sariling diskuhan daw. Sige nga. Ang hinan. Dito tayo sa background ko at mga plato. Background plato, kaliro. Nagtayo na sariling diskuhan sa kusina. Wala pang tagay na. Paano na lang ako makatagay? Paano lang ako makatagay? Post na to sa Facebook, ha? Pang Facebook to. Upload na lang yan. YouTube lang. Yeah, titra. Diskuhan sa kusina. Yeah. Sa mga plato.
signal. Ayun, ang ganda. Wait lang. Sige, sige. Ang ganda. Ayos ah. Ang ganda, no? Sa pinabangan din natin, ano? Oh. Kaya Boy, mas tugtog. Ang ganda ng kulay. no?